Sawang-sawa ka na ba sa usok, traffic at parumbadong driver sa mga kalye ng Metro Manila? Minsan bang nangarap kang makatakas mula sa kaguluhan ng syudad at pumadyak sa mas tahimik, ligtas at mas magagandang lugar? Parehas tayo. Siklista akong lumaki sa Metro Manila at napakahirap nga mag-enjoy ng ride sa loob ng syudad. At base sa datos ko, karamihan din sa inyo ang tulad kong galing din sa Metro Manila. Bilang siklistang lumaki rito, matagal ko nang tanong saan ba ako pwede lumipat para maging mas masayang mag-bike. Yan lang sasagutin ko sa video na ito. Pero bago ang lahat, siklista ka bang mahilig sa bike trips at tips? Hi, ako si Jangan Bikes at gumagawa ako ng lingguhang videos tungkol sa mga adventures ko at mga bagay na tutunan ko rito. Kung ganito rin ang hilig mo, like, subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para una mong malaman tuwing may bago akong video. Follow nyo na rin ako sa @JanganBikes sa Instagram, TikTok at Facebook. Halika na, tuloy na tayo sa video. Pinakamahalaga sa akin ang madaling magbike sa isang lugar. Hindi ito matrapik, maganda ang kondisyon ng mga kalye at ramdam ko na mas ligtas ako magbike dito. Gusto ko rin na maraming rutang pwedeng pagpilian. Kung gusto ko ng ahon, meron ako maaakyat. Kung gusto ko ng off-road, may mga trails na malapit. Kung gusto ko ng easy coffee ride, maraming kapihan na mapupuntahan. Sa paglibot ko sa labas ng Metro Manila, may tatlong lugar akong napusuan, ang Rizal, Clark at Nuvali. At sa video na ito, tatalakayin ko ang mga pros at cons sa tatlong lugar na ito, mga pwedeng ruta mula rito at pipiliin ko kung alin ang pinakabagay para sa akin. Tututok ako sa kondisyon para sa pagbibisikleta sa mga lugar na ito. Di ko natatalakayin ang presyo ng mga lupa't bahay dahil ibang usapan talaga yon at kailangan ng hiwalay na video. Una ko naging ruta talaga ang umahon sa Antipolo dahil katabi lang nito ang Metro Manila. Aakit ako sa Sumulong Highway papuntang bayan ng Antipolo at Teresa. Kapag ginanahan, didiretso pa sa Pililia at Halahala gamit ang Manila East Road. Gamit din ang kaling ito, pwede rin umikot sa Binangonan, Cardona at Morong. Sa kabilang dako naman ang Marilake para marating ang Barangay Sampaloc sa Tanay Rizal. O kaya kung ganahan ka, dire-diretso na ito hanggang Infanta Quezon. At ngayon may ilang ruta na rin na nagdidikit ng Marilake at Manila East Road tulad ng Tanay Sampaloc Road at yung daan sa likod ng Pililia Wind Farm. Sukri ng mga siklista ng Metro Manila sa San Mateo at Timberland para sa mga ahon nito. Magaganda rin ang mga trails sa Rizal tulad ng AFP Trail, Puting Bato at Daraitan. Sapat yung hamon na inaalok ng mga bundok ng Rizal sa akin at natutuwa kami ng mga kaibigan ko sa mga mismong rutang ito. Kung gusto nyo pa mas makilala ang mga rutang ito at yung mga papakita ko mamaya, may mga videos na ako tungkol sa kanila sa channel ko, kaya subscribe na! Ang tanging sumira lang dito para sa amin ang paglaganap ng mga malalaking grupo ng mga nagmomotor. Lalo na noong 2018 hanggang sa unang mga buwan ng 2020, napakaraming motorcycle riders ang namamatay sa Marilake dahil ginagawa nila itong racetrack. Napakaingay at delikado para sa lahat ng bumabaybay dito. Nakakawalang ganang magbike kung ganitong klase ng drivers ang nakakasabay sa kalye. Ganito rin ba ang pakiramdam nyo? Comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin. Pero dahil nasanay na kami sa mga rutang ito at mas malapit sa mga bahay namin, nagpatuloy kami sa pagpadyak sa Rizal. Kami na ang nag-adjust. Sinimulan na namin pansinin kung kailan madalas ang mga grupong ito sa Rizal at hindi na namin sila sinasabayan sa mga oras na ito. Baon na rin ang dagdag na ingat at tiwala, nagpatuloy pa rin kami sa pagpadyak. Iniis na lang namin ito. Pero para makalayo sa mga malakihang grupo ng mga nagmomotor, lumalayo ako sa Metro Manila. At isa sa mga pinupuntahan ko, ang Clark Freeport. Halos 100 kilometro sa hilaga ng Metro Manila ang Clark sa Mabalacat, Pampanga. Nasa isa't kalahati hanggang 2 oras na pagmaneho papunta rito. Napapadpad kami rito tuwing may mga malalaking bike events. Isang special development area ng gobyerno ang Clark Freeport na may sariling mga patakaran. Pero dahil dito, mas maayos ang trapiko, malapad mga kalye at nakagawa rin sila ng malawak na bike lane network sa loob mismo ng Clark. Dahil maganda ang infrastruktura nila, maraming cycling events ang ginaganap sa Clark tulad ng mga fun rides, gravel races, duathlons at triathlons. At ang pinakagusto ko sa Clark, ang mga ruta niya para sa mga astig na gravel rides sa Pampanga at Tarlac. Dahil marami pang bukid sa paligid nito, masayang magsimula at magtapos ng mga gravel rides sa Clark. Kung di nyo naman trip ang madumihan,
Okay na rin ang umikot-ikot sa loob ng mismong Clark Freeport. Kayang-kaya ng mag-long ride dito. Halos patag hanggang mga false flats ang route profiles ng mga ride dito sa loob. May mga ahon din naman sa labas ng Clark sa paanan ng pinatubo at sa daang papuntang New Clark City. Pero mas rolling mga ito at hindi katulad ng mga bundok ng Rizal. Kaso, malayo pa rin ang Clark mula sa Metro Manila para sa akin. Marami pa rin akong lakad na kailangan na sa Metro Manila ako. Okay sana ang Clark kung may trabaho ako roon o may tinututukang negosyo. Pero wala pa yun sa ngayon. Kaya saan pa ako pwede tumingin? Buti na lang meron mas malapit sa timog ng Metro Manila. Isang private development, ang Nuvali. Wala pang 50 kilometers mula sa Manila, kaya nang makarating dito sa loob ng isang oras. Rolling ang terrain sa loob ng Nuvali, malapad ang mga kalye at kakaunti pa lang ang mga kotse. At ang isa pang maganda sa Nuvali, mas marami pang magagandang ruta sa labas nito. Katabi na nito ang Santa Elena na mas konti pa ang kotse, mas malapad pa ang kalye na kayang gawa ng 8-kilometer loop para sa seryosong ensayo. Pwedeng umakyat sa Tagaytay gamit ang Santa Rosa-Tagaytay Road, ang Cardiac Road o kaya ang RevPal. Para sa long rides, nariyan na ang Taal Loop o kaya ang Cavite Loop. Open roads ang mga rutang ito sa labas ng Nuvali. Pero ang trapiko rito, hindi nagiging kasing lala ng Marilake, Sumulong at Manila East Road. At kung trails naman ang hanap, nariyan pa rin ang Silang Trails. Long at short rides, maraming pwedeng pagpilian sa Nuvali. Ngayon na nakwento ko na ang mga karanasan ko sa Rizal, Clark at Nuvali, tabi-tabi na natin sila ikukumpara. Una sa Rizal, pro, malapit sa Metro Manila at magaganda yung mga ahon ng Sierra Madre. Con, traffic sa Antipolo, Cainta at Taytay, maraming delikadong magmotor sa Marilake. Sa Clark naman, pro, magandang infrastruktura para sa cycling, magandang development, at maraming road at off-road routes sa paligid. Con, personally, malayo siya para sa akin para sa pang-araw-araw kong pamumuhay at medyo kulang din siya sa ahon. Pangatlo sa Nuvali, pro, magandang development at maayos pa para magbike dahil hindi pa ganun karami ang mga kotse. Marami ring road at off-road routes sa paligid niya. Con, may potential na maging matraffic din pagtagal kung hindi ito agad na maagapan ng mga namamahala. Ngayon na napresenta na yung tatlong pagpipilian kong lugar, balikan natin yung mga sali ko sa pagpili ng lilipatan. Ang pinakamahalaga talaga sa akin yung kondisyon ng pagbabike. Yung hindi matraffic, maganda ang kondisyon ng mga kalye, ramdam ko na mas ligtas ako magbike sa lugar at marami akong pwedeng pagpili ang ruta. Base sa mga ito, lamang na para sa akin ang Clark at Nuvali dahil mas maayos lang talaga silang mga lugar. Dahil siguro hindi mga LGU or local government units ang namamahala sa kanila, kundi mga malaking korporasyon. Government corporation sa Clark at private corporation naman sa Nuvali. Pero dahil kailangan ko pa rin maging malapit sa Metro Manila at mahilig din akong umahon, ang lugar na nanalo sa akin ang Nuvali. Masaya kami ng asawa kong si Chad sa pangkahalatang kondisyon ng pagbibisikleta rito. Napakaraming pwedeng puntahan at pag-ensayuhan. Paglabas pa lang ng bahay, may malapit na ruta na para makapag-laps ng hindi nag-aalala sa delikadong intersection o sa maraming kotse. At ang mga kondisyong ito para sa pagbabike ang bumuo sa malaking dahilan kung bakit namin pinili na lumipat dito banda sa Nuvali. Napakalaking bagay talaga ng lugar kung saan tayo nakatira para sa kabuuang karanasan ng pagbibisikleta natin. Ni-impluensyahan nito ang rutang dinaraanan at ang kaligtasan natin doon. Noon, madalas kaming magmaneho ng malayo para lang magbike. Nakakapagod at nagsasayang lang din kami ng oras at pera para lang gawin ang dapat na libre lang. Mas nakakagana talaga magbike kung mas maayos ang lugar natin para magbike. Anong ibig sabihin ko rito? Hindi barumbado ang drivers at hindi palaging sinasakal ng traffic ang mga daan dahil sa pangit o kawalan ng land use planning sa Metro Manila at mga kalapit nitong lugar tulad ng Rizal. Resulta ang magulong mga daan at dahil sa kawalan ng road users education sa Pilipinas, maraming barumbadong drivers at kamote riders. Personally, masaya na ako sa pagbabike sa Nuvali at sa paligid niya dahil sa dami ng pwedeng pagpili ang ruta at puntahan. Gets ko rin ang appeal ng Clark, pero dahil mas malayo siya mula sa amin, pupuntahan lang namin siya kapag may bike event talaga. At ang Rizal para sa amin ngayon, mas para lang talaga makipagkita sa karamihan ng kaibigan namin na nakatira pa rin sa Metro Manila. Pero kung hindi ako tali sa Metro Manila, saan pa kaya ako pwede lumipat para maging mas masayang magbike? Kung may alam kayong lugar, comment nyo lang sa baba. Baka pwede ko kayong bisitahin para maranasan ko ang sarap magbike sa lugar ninyo. Kaya kung mahilig ka sa bike trips at tips, like at subscribe lang!